Dirgak magbibidyo. Wari si Uber pag video ako. May trauma sa video. Kaya na ano? Naturo. Nanangis. Uy, si Kitlin, wala. Ang ano ngayon ito bata, oo. Ang pagbati san basuni nga akin inantosahay. Tawad ka rin. Tawad mga anak. Tayo ng mga At tunggugma nga at nanto. Chacheton! Pero pag hubog na pwede balsi. Okay lang nanay kayo, kalipayan man. Sige, patuloy.